Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Big love shoutout mga kadusanan. For today's video mga kadusanan, narito si Ma'am Novi Pama sa aming lugar sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte, together with her team for the advocacy of Earth Care, we protect our planet for our safer future. Mga kandusanan, napili ng team ni Ma'am Novi na mag-filming legendary dito sa Baliti sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte para gawin nilang advocacy. Mga kandusanan, gusto nila na may ma-interview sila dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte kung paano nakakatulong ang Baliti kapag may baha. Mga kandusanan, na interview nila si Nanay Teresita Vasquez. Mga kandusanan, i-interviewin natin si Ma'am Novi Pama from Veturi, Tubay, Agusan del Norte, kung ano ang kanyang advocacy. Ma'am Novi, bakit dito mo napili sa aming lugar na gumawa ng advocacy? Okay, Nard. Kasi based on sa aming research, which is ang puno ng baliti dito sa inyo ay nakapag-save ng maraming buhay during the typhoon. Yes. That was 1990. September 12, 1990. That was the biggest typhoon na tumama dito sa inyo. And then, naano kami, kasi yung advocacy kasi namin is regarding about tree planting kasi nga, we care our planet. Doon kasi sa amin, meron kami puno ng baliti, pero noong nabenta na yung lupa, which is very sad kasi pinutol. At saka yung iba naman is pinalitan ng bambus. Lahat talaga bambus. And then, nung nagkaroon ng baging Odette, tumama sa amin, which is nabuwal yung mga lupa, nawala yung mga bambus, tapos napunta sa culvert, yun yung rason na talagang pumasok na yung baha sa mga bahay-bahay namin. So, maraming, yung pinsala niya is mas worse. And then, dito, na-realize namin, nakita namin sa actual, kita naman kung gaano siya kalaki, tsaka nakita, we are very na-impress talaga kami kasi ang dami-dami niyang fingerlings ng mga isda. Sobrang dami. So, ang condition niya kasi, ang dami niyang mga yung gamot. Mga gamot-gamot, yung mga niya. Nakakatulong talaga yung gamot. Nakakatulong. So, doon pala sila naglilay ng mga eggs. So, hindi lang sa baha, hindi lang sa pagpadami ng ating mga fingerlings o bahayan ng mga isda, kundi sa ozone layer din. Ang ganyan nakalaki na tulong, ang laking na itutulong na sa ozone layer po natin. Yes, ma'am. Malaking tulong talaga yung yung baliti. Hindi dahil sa baliti, yung pagbaha ay papasok talaga sa mga bahay dito sa Apa-Apa. Kaya ginawa namin tong advocacy na to para to encourage the others, no, na tree planting na naman po tayo. Kasi yung advocacy namin, we care the earth, syempre, paano mo mapoproteksyonan yung komunidad mo kung wala ka namang ginagawang plano sa una pa. So, kung magaling ka man sa rescue, magaling ka man sa disaster resilience, hindi din yun bali yung mga pangyayari, ganun na lang palagi. So, ganun kailangan na lang. May gawin talaga tayong pagtatanim ng mga puno. Oo, kailangan i-prevent po natin kung anong cause nun, kailangan natin i-prevent siya. Paano mo i-implement ang iyong advocacy sa inyong lugar? Through tree planting, of course, syempre ini-encourage namin po yun, mga tao doon magtanim. Syempre, tutulungan namin sila
makakuha ng mga civilian ng balite, which is very productive, lalong-lalo na talaga sa mga kalamidad at saka sa paglilay ng mga isda. Which is sa aming lugar kasi, unti-unti na talagang lumiliit yung mga ano namin, yung mga pangkabuhayan doon, like isda, yung mga ganun. Kasi more on garbage, kasi nga highway, din may mga basura. Tapos, isa pa, nawala na din yung mga bambus na pinagbabahayan ng mga isda. So, we encourage sa pagtatanim ng balite, mas maraming isda. Tapos, mas nasisecure pa niya yung lupa na hindi talaga matatamaan ng baha. Which is din, isa din sa amin is tinuturuan natin yung mga bata, especially yung mga elementary, kasi sila kasi yung future natin. So dapat yung knowledge natin hindi lang sa atin, dapat sa kanila din, dapat maliit pa sila, dapat ginagabay na natin. Turuan Natin sila na magmahal sa ating kalikasan. Kasi syempre, sila din naman yung matatamaan nito. So, sa ngayon pa lang, dapat i-prevent na natin. Kasi may mga buhay pa na nakasusunod. Tama nga. Maraming salamat, Ma'am Novi Pama. Thank you din sa pagtanggap dito Sa ulitin amin. ulit. Yeah, see you again. Babalik pa kami. Thank you Thank so you. much.